Nangyari dito. Ako pa ba'y kaya kapitin? Isus. Pero meron. Good morning, Kuya Hawk. Luto tayo ng gulay na sik. Good morning, Kuya Hawk. Good morning everyone. Good morning sa'yo. Morning po. Sarap nito. Sardinas. Kalahok lang ito. Sardinas. Nakalimot na ko. Nangyari di ginusto. Ako pa ba'y kayang makapit? Hello sa 4. Good morning, 4. Hindi. Ako sa poor. Alin ba? Sa live. Yo. Oo. Hindi mo kayo ready. For viewers, hello. Bagong pitas. Sardinasan. Hello sa 5. Kaya, Kuya Fred Reyes, doon naman. ay Kuya Fidel. Kuya Fidel Reyes, hello. Good morning. Wait lang. Good morning sa inyo dyan, parang Jason. Tanong lang po, malapit po ba kayo sa Mayon, Volcano sa Bicol? 2 hours po, 2 hours. Malayo po, Kuya Fidel. 2 hours. 2 hours ang biyahe, so malayo. Sobrang layo. Pero tanaw po yun. Tanaw, doon sa neighborhood. Sa lugar ko tanaw siya. Pero pag biniyahe, 2 hours. Malayo. Pero pag sobrang lakas ng putok ng Mayon, Abot dun yung ano. abot doon yung abo. Pero ngayon ata hindi eh. Umabot. Umabot ba ngayon? Nakawalang pas yung anak natin nung nakaraan. Nung nakaraan. Ano? Good morning sa 3. Tagilid ba yung cellphone natin? Salamat po sa inyo. Thank you, Kuya Fidel. Kung ang lagay nito, pinagbalatan ko. Ito, lalagyan ko siya ng sardinas. Dami kong dala. Nakalimot na. Walang plastic eh. Walang plastic? Ayun o, plastic ba? Kasi dapat kada nito. Sige. Lalo. Kuya Ay, Kuya Rene. Rene. Magandang umaga, Kuya Rene. Magandang umaga kay Kuya Rene. Doon tayo ng gulay. Good morning sa lahat. Shoutout sa inyong lahat dyan. Mga silent viewers natin. Hi, Kuya Romel. Good morning, Kuya Romel. Wala pang pa-upload ka live muna. Good morning sa inyong lahat. Brother, hello. Sabi ni Kuya Rene. Brother Rene Kambal, hello. Sabi ni Kuya Rene. Hindi,
Para kita. Basa ka muna. Tamad ako mag-type Ami, silent viewers lang ako. Si Kuya Sabi? Romel. Si Kuya Romel. Sige, sige. Nood ka na, Kuya Romel. Nakasubok na ito na lang. Nilagyan ng sardinas. Gata. Iba ko yung gata. Ito, gisado. Gisado may sabaw. Makapagat. Parang style ano yan? Parang kinalaman si ano. Parang kinalaman siya. Kinalaman siya ang talaga. Parang style ano siya nila, sinigang. Style lang. Hindi ko sure. Dapat maluto ko na mo. Ano ka? Mga di man nila maluto. Malupa. Sayang. Ito, mainit pa to. Mga tuloy-tulos baga. Ay, mainit pa. Sigurado ka? Gata? Ate Margie, good morning, Ate Margie. Fidel, hello. Sabi ni Kuya Rene. Hello, Ate Margie. Sabi ni Kuya Rene. Oops. Sige, sige, sige. Wala kang malit doon. Wala na malit. Meron pa isa. Yung malit. Yung, Ubusin na lang. Ubusin na lang. yung malit. Isa pa dito eh. Oh? Isa pa. Yun. Ha? Ha? Hello, sis. Ay, Basa mo. Hindi ko ano. wait lang. Babalat ako. May ano lang kami dun. Ayun o. Kuya Rene, Kuya Romel, Kuya Romel, good morning. Sabi Ay, ko kaya rito. sabi natin Margie. Ay, siram yan, idol, gata. Ano, Kuya Rene, ano muna to? Sasabawan muna namin yung kamansi. Kasi medyo ano pa to eh. Kumbaga mura pa yung ano. Yung meron kami dito. Bata-bata po to. Medyo ano pa yan. Mura pa siya. Ito oh. Mura. Mura ba o? Ito, yung Mahal. medyo ano na. Ito yung gagataan. Ito, best for ano to, sinabawan. Ayun yung pagkakaiba niya. Malambot pa siya. Kuya. Ito, sobrang ano pa siya. Mura pa siya. Tsaka malambot pa ito, yung ginagataan. Ganyan o. Kuya rin eh. Medyo ano, Hindi na bro. dito ka lang pala Romel, Ate Margie, hello po, sabi ni Kuya Rico. Hindi ah. Kasi Gataan tawag nga sa din. kasi tawag sa amin 'yan. Kasi, Kasi kamansi, Oh. kamansi sa Manila, huwag mo sabihin ko. kamansi. Ug sa amin 'yan, Kuya Rene. Ug. Kuya Rico, hello daw po, sabi ni Kuya Romel. Wah, Wait lang, sige lang. Tapos wala nang lahat. pang gata na yung iba. Ayan. Ito, pang gata na to. Ay, Ito yung oo. ano. Lahat ko na yung nababalatan. Hello daw po, sabi ni Kuya Rico, Kuya Romel. Lahat na mabalatan. Ilan pa yung peraso doon? 4. Dito na. Lahat na yung nabalatan. Ito. Para magulay niya. Kuya Rico, hello daw po sabi ni Ate Margie. Hello sa 5 viewers. Ito pasalubong ko sa kanila. Ano San Pedro. May puno kasi doon.
Oo. Dito ko na lang kaya lagay yung ano, yung balat. Tapos, Itatapon na to. pati yung nilagyan. Oo, ano gagawin dyan? So, wala. Hello sa 6. Good morning sa 6. Habang siya nagbabalat, ako nabuhugas na. Kuya Rico, hello. Sabi ni Kuya Rin eh. Tsaka ni Ate Margie. Hello, everyone. Sa amin muna babasa. Hello sa 6. Hello Ate Cheng. Hello, Jay. Ma'am Maria J. Ma'am Maria J, hello. Nakamula Si Kuya Bern. Si Kuya Robin, hindi. Ano pala sa kanila? Gabi, alas 6 ata. Si Kuya Bern, si Kuya Robin, si Kuya Jaime, hello. Si Kuya Rowell. Si Jogger. Kuya Jagger kaya, kumusta na? Kay Jojo. Si Kuya Jojo. Shout out. Si Ate Jenny. Kumusta na si Kuya Jagger, no? Sa lahat. Kumusta kayong lahat dyan? Mega love shout out po, Kuya Rin eh. Sabi ni Kuya Rico. Kuya Benji kayo. Kalimot lang ako. Kumusta kaya si Kuya Benji? Nangyari din gusto. Ang presidente ng Team Hamog. Kumusta na kaya ang presidente? Kuya Dani. Kuya Dani ang founder. Ate Ampi. Ate Mel. Ate Melody. Sino pa ba? Si Ate Janet. Si Ate May. And Kuya Eric. Si Ate Yoli kaya. Kumusta kaya si Ate Yoli? Wala nang ano sa akin. May sabdings, no? Hindi din eh. Kaya tuloy ko lang ang gawa ito. Ikaw gata? Magkatapa ba? Maghahatid na yun eh. Maghahatid na. Pagbulit. Tapos Kuya rin eh. Dalawang mo. Ate, ano yung kaon mo? Sorry na. Ha? Pati team mo magkarang, lutoon ko na. Baka din yung maluto eh. Hello sa 7 viewers. Mega love shoutout. May? May oh. Dalawa lang ba? Ay. Busin ko na to. Ay. Nakalimot na ko. Me?
Hello. Yung mga umpisa doon ayaw. Ma'am Maria J, hello. Me. Nine viewers, hello po. Hello sa 9. Sorry po. Hi, Ma'am Maria J. Good morning po. Magluluto kami ng ano kaya tawag nila sa mga probinsya nila nito? Kamansi. Sa amin ang tawag nito, ug-ug. Ug-ug. Pag medyo matanda na yung ano, kamansi, yung ganito, yung buto niya, masarap yan nilalaga. Parang ano, di ba, sa kanila, sa iba kasi yung buto lang ng langka, pero sa atin, yung buto ng ug-ug, ng kamansi, nilalaga din po sa amin yun. Sarap niyan. Ilaga mo, tapos, hay? Ha? Eh, bala kang tira. Ano gusto natin? Isa? Dalawa. Dalawa na lang para daw masarap. Hello sa 11. Good morning po. Para bang jackfruit yan. Opo, ma'am. Kaso ano siya? Ganito lang siya. Bilog. Pero yung jackfruit talaga medyo mahaba siya. Yan. Masarap to pag ano, ang luto sa amin nito sa probinsya, sinasabawan na may sardinas tsaka kalamansi. Tapos, gata. Pag bata-bata pa. Pag mura pa yung ano, kasi magkakaiba talaga siya ng ano, ng itsura eh. Nabalatan na kasi. Yung maliit pa ito. Yung maliit pa, yan po, yan perfect yan pang sabaw. Pero pag ito, ganito kalaki na siya, gata na talaga ang ano May yan. buto Kasi ng medyo, matigas. maano na yun, may buto tsaka matigas Matigas na. Ayun yung sasabawan, medyo ano lang, mabilis lang yung mapalambot. Ito yung buto niya, oh. Parang buto ng langka. Ganyan siya. Dito, oh. Ayan, oh. Ito, oh. Hindi, ipapakita lang natin sa kanila. Ayan, oh. Yung buto niya. Medyo ano. Ayan, oh. Masarap yan nilaga, eh. Yan, oh. Ayan, oh. Kukunin natin. Lahat na lang ata ng gulay, eh. Sa amin ay ginagataan eh. Ayan yung buto niya. Mahilig kami sa gulay. Yan o. Buto. Masarap na ilaga. Tapos ano, parang parang style mani ang paglaga. Tubig, lagyan mo ng asin. Ay, buksan mo ngayon, oh. Alin? Ayun, Ah. Ay, gusto mo balat. Hello sa 7. Bili lang po ako ng ano muna. Ng sardinas. Bro Romel. Diyan ka pa. Ayun, nalamog ata yan eh. Nalamog ba yan? Hindi naman ito bumuksa. Ayan o, madami siyang buto. Ibig sabihin yan, sobrang tanda niya na. Hook, shout out. Sabi ni Kuya Rene. Tumingin kayo sa mga mahilig nito. Gulay, apakasarap niyan. Mga probinsya. Yung pag ano, yung eto, ano to, nilalaga, kalamansi, sardinas. Pero yung langka, hindi. Ano lang naman Diba? ito, Yung langka, hindi sinasabawan. Ito lang. pag binabalatan pa lang, mas maano, malagta. Oh, kailangan nakaano eh. Pero kung gusto mo, eh, masarap kasi siya. Oh. Yung sabi yung paghirapan mo muna bago mo buksan. Hello sa 8. Ang dali na muna. Bibili ako ng sardinas, dalawa. Dalaan mo.
Hook shot out, sabi ni Kuya Rini. Okay na ba Kuya Rini yung ano? Internet niya? Itigan mo, pagsawaan mong tingnan. May mga dag tayong ano sa kamay ko eh. Hello sa 7 viewers. Solid viewers, hello. Despacito. Amo ito, dito sinito, wala kayo mismo. Nakakadena si amor, nakahula ang dama di noche. Walang trabahong bagong layang siyador. Kuya Born, hello po. Reklamador. Hello, Kuya Born. Good morning. Hindi ang magbilang ng poste. Mahirap. Maging mahirap. Mahirap. Maging mahirap. Mahirap. Maging mahirap. Maging mahirap. Maging mahirap. Ahabulgo ng batang, kulang sa sustansya, malutong na pagmumura ng bumangerang ina. Hubong-mugang siya ng usawang sugaron na wala namang madalang bilhin siya. Mahirap, maging mahirap. Mahirap, maging mahirap. Mahirap, maging mahirap. Hello sa 6 viewers. Maging mahirap. Hello sa 6, I'm back. Bumili ako ng ano, Ano sardinas. kumiga? Wala eh, maanghang. Eh, may mga bata eh. Bakit? Hello sa Buksan mo 7. Ay, Kuya Bern. Hello, Buksan mo. Kuya Bern. Last. Nababalaban. Tapos linis na. Hi, Kuya Bern. Dalawang yung pinabili mo. Oo, pero mamaya may payapit Pero yung bata. masarap. Parang masarap. Mega sa ano, masarap. Youngstown wala? Ayoko nung Youngstown. Di mo ba nabalitaan yun yung Wag Youngstown? na. Tulugo. Hindi, kalat yun sa balita. Tinapon ko yun. Hi, Kuya Roque. Hello, Kuya Roque. Paborito ko Good ni morning, Kuya si Rocky. Ramian Manoy. Sabi ni Kuya Paborito ni Roque. Kuya Rocky.
Kuya Roque, oh. Ano? Yan yung dala niya galing sa San Pedro, sa Laguna. Laki ng puno nito doon. Eh, yung lubi-lubi nga pala, di ko nadala eh. So, yung masarap din kasama ng ano, yung gata na. Good morning, Siram. Kailan check up mo amin? Bukas po, Kuya Bern. Kahit diretso na po kami bukas. Hindi na po kami dadaan ng Santa Mesa. Kasi ano naman po yung check up kahit 12 pumunta daw doon. Pero ano, siguro 5 or 6 biyahe na kami kasi sobrang matraffic sa ano. Mag-ano na lang tayo, mag-LR. Mag-ano? Ano? Ano ba kasi? Ano? Si ano? Hello sa 7. 6, 7. 6 yung nag-likes, tapos 7 views. O yung, naku, wala tayong sili. Sili ang pinakadabas dyan, sa ginataan man o sinabawan. Doon sa San Pedro. Halos sahog na yung sili pag nagluluto. Ano sili? Lakas magsili din eh. Pag uwi nga natin, talagang magigisa talaga ako ng sili. Nakakamiss magsili ng magsili. Ang lakas ko naman. Ang taas na ng ano ko sa sili. Ang lakas ko naman sili. At tapos uwi na kayo pagkatapos. Kung ano po sabi? Kung ano po Kuya Bern, kung halimbawa malayo pa po yung follow-up ulit, Hindi pa. hindi ko pa po masabi. Pero pag halimbawa 1 buwan pa po ulit, baka umuwi po muna kami kasi ang aming Junakis. Namimiss niya na raw. Tapos Umiyak, muntik na umiyak kagabi. oo, may iyak ka yan. Tapos sa 22 may parade siya eh. Tapos sa 13 sa February. Naawa ko dun sinabi niya kagabi. Namimiss ko na yung luto niyo. Oh, yun talaga yung pagkakasabi. Mama, namimiss ko na yung luto niyo. Awa naman. Namimiss ko na. Linis ako bahala dyan. Ikaw ang taga-kalat, ako ang taga-linis. Sige na. Ganyan ko na ito kung sabaw. Panghuli na lang yung panggata. Lagay ko. Nang, Sugasan ko eh. ito. Tapos pag ano naman, Kasi yung planggana natin. kapag Ito. Ay, simple. yung sabaw, ang gayat nito ganito lang. Ay, naiiyak si Kuya Bert. Wawa nga, naawa ko gabi. Linis niya na rin luto ko. Luto namin. Ganyan lang siya, pabilog lang. Ganyan lang yung pakita mo sa kanila. Yung hiwa. Ganito lang talaga yung hiwa. Pag sinabawan, ganyan lang siya. Ano mo, org na ka, nadogdogan ko. Nipis-nipisan mo siguro. Kaso hindi ito naninipisan eh. Okay na yun. Kasi ano ko to? Mura pa siya. Lumbod pa. Lumbod pa. Kumbaga sa medyo mura pa nga. Ano natin dito? Gamit tayo dito sa Hello, Sisik. Good morning. Good morning. Ano ulam mo, Kuya Bern? Ano ulam nyo po? Mama Maria J. Tsaka kasi hapunan na sa kanila eh. Kay Ate Cheng. Bawian ko na lang yan pag uwi namin. Nagala ko na lang siya. Balik. Yan. So kasi nanipisan ko. Pero kung yung kutsilyo natin din namin, metal. Ang cute ng sibuyas. Ang laki oh. Samantalang yung ordinaryong sibuyas sa atin eh. Sibuyas hongkong yan. Ito. Gayatin ko na ba? Ano eh? Sibuyas sa Ito lang bawang. oh. Hindi, sinabawan. Yan lang oh. Hatiin na lang natin. Yan na lang nga.
Yan na lang. Yan. Ito bawas sa ito. Sa gata. Yan. Ang gata. Jet lag. Bro Burn, hello. Gulay at ribs ulam namin. Ay. Gulay. Ba't ang init? Grilled chicken breast na walang lasa. Mataas BP ko eh. Oh, Sino? para BP ni Kuya Burn daw mataas. Ano ba yung pampaano sa atin? Pampababa ng ano? Totoo ba? Ay, jet lag pa ako. Ang hirap. Ay. Rest muna po kayo, Ma'am Maria J. May jet lag pa daw siya. Si Ma'am Maria J. Rest ka muna po, Ma'am Maria J. May jet lag pa daw. Si Kuya Burn, ano daw, mataas ang BP. Napupuyat kasi. Napupuyat si Kuya Burn eh. Hello, 6 viewers. Oh. One month bago. Ay, si Mama Yeli. 1 month ang jet lag. Oo, kasi ano ba? Ano din mga likod mo? May tagakamot pa. Hindi ko mahal. May mga dagtayong ano eh. Asan dito? Bakit mo? May mga bukas sa likod mo. Sige, liran ko. Ang hirap mo pa naman kamutin kasi yung balat mo nag-ano siya. Pag kinamot mo Rashes. nagpapantal. Wait lang, may comment pa sa baba. 1 month bago mawala jet lag ko. Ay, sabi ni Mama Maria J. 1 month. Stress sa trabaho si Kuya Burn. Magbaka, ano kaya magandang ano? Magbakasyon? Mag-live ka muna kaya Kuya Burn. Ay, Ate Vilma, good morning. Pwede ba yun Kuya Burn mag-live? Para matanggal ang Sarap daw, stress sabi mo. natin, Vilma. Para makapagpahinga ka. Mahirap yung Ano to? mataas yung BP. Ate Vilma, lulutaan ko muna sila ng sabaw. Ganyan lang yung diet. Sabaw, may sardinas, Hi Ate may Cheng, kalamansi. hello sa inyong lahat. Silent yarn. Ay, ayan na si Ate Cheng oh. Kuya Burn oh. Mama Maria J, andyan na. Ano ang nakakawala sa jet lag? Hindi ko pa kasi alam yun. Kasi ano, kahit itulog mo ata, nandyan pa din yun. Pahinga lang siguro ata ang pwede din. Siyempre, ima-manifest natin yung ano. May luya. Hello, Ate Cheng. Sabi ni Ma'am Maria J. Ate Ching, hello. Hello. Luto tayo. Kuya Burn, Ate Maria. Long time no see. Sabi ni Ate Ano Cheng. ko to doon sa O, TikTok? punta ko LA bukas. Puntahan ko Ate Cheng. O, sige ah. Yung TikTok ko pala. O, Ate Cheng, pupunta daw si Kuya Burn sa'yo. Sa gusto ko. Pwede, mag-ano kayo, kita-kita kayo. Kuya rin hello. Sige, Sabi punta ni rin Ate po ako Cheng. ng LA bukas. Ano? LA. Landscape area. Paranaque po yun. Punta po ako. LA. Landscape area. Ate Cheng, kita daw kayo ni Kuya Burn. Umuubo pa. May matching ubo-ubo pa ako ah. Tubig na rin ma. Di pa pala ako iniinom pagkagising ko ah. Kumusta kaya si ano? Sino? Kumusta? Makaano? Sino ba ano? Puro ka ano?
Sino yun? Kami si Kuya Ruben. Where you going, Kuya Born? Puntahan ka daw niyan, Ate Cheng. Sa inyo daw po, Ate Ching. Na-stress daw si Kuya Bern. Tsaka mataas daw ang BP. Kailangan niya ng rest. Totoo ba yun, Kuya Bern? Yung ano daw, yung ano kasi sa amin, ang first aid ng ano, ng mataas na BP sa amin, bawang. Kinalakihan ko na yun sa mga matatanda sa amin eh. Hi, Kuya Maki! Hello! Hello po. Kuya Maki, hello! Where Long have time you no been? see. Long time, Kuya Maki. Newport Beach, Ate Cheng. Kita-kita kami mga magkakapatid. Ay. Ayan ang Diyan mawawala ang stress mo, Kuya Bern. Pag nakita mo na ang mga kapatid, mawawala talaga ang stress mo. Kuya Maki, how are you? Oh, long time talaga ni Kuya Maki. Busy to si Kuya Maki. May work na daw ata ito. Tsaka si Kuya Billy. Si Kuya Billy, nagpaalam yun eh. Kuya Jaime, pasok ka Kuya Jaime. Nandyan sila. Ay, si Kuya Jaime, tsaka si Kuya Ruben. Bis nga. Kumusta kaya si Kuya Ruben? Ang talagang nawala talaga, nawalang paramdam talaga, si Kuya Jagger talaga. Yan lang yan. Dalahan kasi ni Kuya Jagger sa inyo. Wow, Kuya Bern. Yeyemenin. Yeyemenin. Sino? Bawang daw. Opo, Kuya Bern, yun yung sa matatanda sa amin. Lusartan lang eh. Ang first aid talaga, hindi kasi, pag wala ka talagang maintenance, hindi mo talaga mabibili yung lusarpan. Kaya, Ang pero nila, first aid talaga bawang. ang the best niyan, bago kami ng mga gamot, pabibi ka muna. Ang ginagawa sa bawang ay inaano, Kasi yung... iniihaw. Yan, iniihaw muna yung bawang, Kuya Bern, sa amin. Tapos yun. Ganon din yung gawain sa akin ni nanay. Di ba na-feature mo na yun sa vlog mo? Si nanay. Kasi may ano ko eh. Paano ko ba sasabihin? Sabihin mo. Hindi ko nga alam kung ano pinakang word nun. Yung pag malamig, nagpapantal talaga buong katawan ko, mukha, lahat. Tapos pag sobrang init din, ganon din. Hindi ko alam kung ano yung pinakang term niya eh. Naulo. Sobrang lamig, nagpapantal talaga. As in, buong katawan ko, mukha, namamaga yan. Sobrang pantal. Tapos, sobrang init din. May tawag yan eh. Walang ligo. Hindi ah. Sakit namin yan. Walang ligo. Yayamanin ate ko siya magbabayad na Airbnb. Ay, matatanggal talaga ang stress mo, Kuya Bern. Pag may... Ano, dami oh. Ayan na. Ito yung sasabawan namin. Ang unang menu, sabaw. Ang second naman ay yung ito po ang gata. Kasi wala ko yung panghali na eh. Unahin na muna yung sinabawan kasi ano na to. Kung may dagta oh. Tapon mo na. Tapon mo na Gamitin yan. ko yung mamaya. Meron ba namang gloves oh? Tapon mo. Kasi madikit na yun eh. Sabi namin yung panggas. Matatanggal talaga ang stress ni Kuya Bern pag yung kapatid niya ang magbabayad ng Airbnb. Hello sa 6. Gasan mo. Oh. Ako gasan. Sorry naman. Para tuloy-tuloy yung gawa ko. Sige. Copy, sir. Ay, nasa na kayo sa cellphone? Hello. Papasensya na po kayo. Busy. Busy kasi pagluluto. Siya mo muna entertain yan. Meron ng comment naghahang. Wow, ang daming binitbit ni Jason. Ano po yan ah? Ilang piraso yan? Siyam ata yan, 8. Kung hindi nga lang po malayo yung biyahe. Madaming may nyug. Talagang hindi lang yung mabibit-bit ko. Tapos tarinay kung kasi nung pumunta ako ng PTX, tapos nag-Alabang, tapos sumakay ulit ng jeep, papunta ng Paseta Complex.
Yung pag-uwi ko naman, yung sinubukan ko naman na bineba, yung ano, Sabi nilang malapit. sabi nilang malapit. Malapit nga yung biyahe, medyo malapit yung biyahe. Tapos medyo nakamura-mura ng 40 sa pumasahe. Kaso napakalayo ng ano, nilakad ko. Layo talaga. Pero sa susunod, balik ka na lang doon para kung mapadami yung bitbit, no? Hindi na maglalakad ng malayo. Kasi madaming ano doon eh, may nyog. Sumakay ako ng van. Simula doon sa Pedro, sumakay ako ng van hanggang sa Dasmariñas. Pumasahe 100. Pag galing doon sa Dasmariñas, sumakay ako ng jeep patungo ng 13. Punta sa doon sa ano, 13. Pagdating naman doon sa 13, lakad na naman ako. Yung binibel ko na naman, yung papuntang Tansa. Napakalayo. Layo talaga. Sabi nga, dapat nag-ano na lang ako. Nag-caterers na lang ako. Aircon pa. Yung bus. Yung nasakyan ko. Init pa naman. Pero wala siyang alam na uwi ako noon sa hapon. Doon din kami ano, pag nung hindi ito yung kapangkalitan sa cellphone. Hindi mo natin mag-i-click kung sige daw. Hindi mo natin mag-ano. Sige. Hello sa 11. Uy, ang dami na natin, no? 11. Hello. Ang dami pa. Doon din kami kumukuha ng ano, mangga. Ang daming mangga doon, eh. Kapatid yun ni Bella na lalaki. Ah. Uy, ang dami na comment. Bakit naghahang ang ating cellphone? Maaga pa rin, Jason. Ay, si Kuya Ruben! Hello, Kuya Yo. Ruben. Pag galing mo 13, punta ka ng 14. Ang ganda ng banat ni Kuya Ruben, ha? Broborn, hello. Maki, hello daw po. Ate Cherry, hello daw po sa Kuya Ruben. Pagka galing ng 13, 14, nga naman. 14 nga naman talaga. Layong biyahe. Pero pag alimbawa di pa pauwiin, kung ano naman sabi dun sa PGS bukas, balik ulit ako dun. Sabi nung boss nila dun, ba't uuwi ka na? Wala na kaming vlogger dito. Mabait din yung boss nila. Taga ano, Batanggin niya pala yun. Bossing nila. May libangan, may bilyaran eh. Pero mas malakas kumita yung ano, aircon. Ay, yung aircon yung ano. Repair shop? Hindi, yung car wash. Yung car wash kasi maganda talaga yung ano, yung Pwesto ba? pisto. Yung waiting area nila may ano eh, may naka-aircon. Yung waiting area. Tapos pwede kang magbilyar muna habang naghahantay. Sa lamig na ano, o yung ba may nagpapag-bread speed ka. May maganda yung area. Maganda yung place talaga. Oo. Mas malawak. Yung mga manifest natin yung mga business na ganyan. Tapos nakita ko yung ginagamit niya na ano, yung ginagamit niya ng motor sa pangkarwas. Tulad nga nung nakita natin dun sa ano, Kumuha ka ng idea dun sa doon. Raon. Di daw magtanong, tinignan ko lang. Hindi dapat nagtatanong ko para. Nahiya ako kay boss eh. Ay, kaso ang ano pala nila, may ano sila, may nagkakarwash sa kanila. Galutan mo yung kita ng karawas boy doon, no? Yung tip pa lang. Hindi yung bumababa ng 500. Tip pa lang yun, no? Wala pa yung araw nila. Mas maganda pala doon. Oo, tip pa lang. Hindi bumababa ng 500. Hi, Kuya. Hi, Sir Ruben. Sabi ni Kuya Rene. Rene, hello. Sabi ni Kuya Ruben. Ate Cherry. Kuya Bern, hello daw po. Sabi ni Kuya Ruben. Hello sa Elibra, dami ah. Hello, Kuya Ruben. Nasa mood ah. Nasa mood yan si Kuya Ruben. Kuya Robin, paminsan-minsan lang Ate Cherry. Sabay tawa. Kumusta ang buhay-buhay natin sa inyong lahat?
Mura nga doon. Mura talaga yun. Yung paggawa. O tapos yun, kung sino po yung gusto magpagawa doon. Doon lang sa San Pedro. Sa may Pasita. Yung ano nga, di ba? Tapos yung per panel, ano lang, May- 3.5 bata yun pagkasabi. 3.5. Sila na magko-compute niya. Computation na yun. Depende sa sira. Basta pag alimbawa yung mga sasakyan na Basta? sasakyan na tulad nung kay ko lipag buo yung pipinturahan, mga kasi nagmamahal na raw yung Depende. Oo. Sila na lang ang makakasagot niyan kung siguro magkano. mga 30 o 40, mga ganyan. Hmm? Oo, Ano, ang mura naman. 30 to 40. Pero pag may mga bangga, kasi ilalakiro pa yun eh. Oh. Pag may mga bangga, madadagdagan pa yung Pero kung lang, kung wala namang mga bulok-bulok, ipipintahan lang. Pero hindi dadami ang customer doon kung hindi maganda ang... Maganda talaga pagkagawa. Naalala mo yung taga sa atin, Oo. taga Bicol. Dinala pa din yung sakayan. Bangga. Nabangga Galing pa doon sa galing Bicol. sa San Juan, ibiniyahe nila. Biniyahe pa. Papunta lang San Pedro, doon pinagawa. Pagbalik, kala mo galing sa yung bagong labas sa sakyan. Hindi mo makita yung binanggaan. Kakatapos lang sa work, 7:15 PM, sabi ni Kuya Ruben. Hmm. Bro Ruben. Ano yun yung sabi ni Kuya Bern? Katapos lang sa work. Bro Rene, hello daw po. 7:15 PM. Magpe-prepare na sila ng Kuya Ruben, oo. pang dinner nila. Linisan mo muna bago ko Dumidikit sa paa ko. Yan, ako ang tagalinis. Bago ko umpisa magluto. Ikaw ang tagakalat, ako ang tagalinis. Nandyan ka naman. Tapos ito habang nagluluto ako kung kaya mo, turuan na kita nito. Sige. Ito para mamaya lutuin ko. Maghihimay niyan? Oo, Oo. Sige. ganito lang siya. Wait lang. Mahina pa itong magluto sa mga gulay-gulay. Saan ka natutong magluto? Kay nanay, syempre. Yung totoo. Parang sa akin eh. Saka yung iba, hindi sa akin. Sige, sa'yo na galing yung iba. Naka-vlog eh. Hindi, yung totoo talaga. Naka-live eh. Yung totoo naman eh. Makikikain tayo ng kamansi sa kanila. Sabi ni sabi ni Ate Cheng. Ugasan mo muna to. Itong pagkagayatan. Para tuloy-tuloy ang gawa mo. Ugasan mo muna yan. Ano mo na to Galing. Lutuin mo muna yung ito. So, ipapagaya ko lang sa'yo. Sige, sige. Tapos I-demo yung mga butong ganito, ihiwalay mo. para ilalaga. Hindi. Babalatan yan. Isasama natin yan sa gata. Sige, sige, sige. Baga ito, mahiwa na. Dahan-dahan ka lang, baka sabihin mo nung kamay mo. Sorry. Ang laki ng Ganyan. Yes. Tanggalin mo to. Ang baligbud. Balagbod. Ang gitna. Kasi matanda na to. Tanggalin mo yun. Yes. Kasi dito ka lang mag-ayat. Pag ganyan lang. Pwede lang pag ganito. Depende sa kung ano yung saan ka kang panty. Sige, sige, copy. Yun yung maliit na kutsilyo ang gagamitin ko. Wala. Basta ganyan mo siya. Ito lang ako. Tapos yung buto mo. Ay, Kuya Ho. Yung buto. Tanggalin mo dito. Mamaya pa naman itong gabihan pero lulutuin ko na to. Sige, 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 copy. Ito mga ganyan tanggalin mo. Okay. Itim-itim mo. Sige, okay. Gets mo na? Gets. Ayoko nito, malaki to. Baka kaya. Dito ka. Oo, dito ako sa tabi. Papalitin ko na. Wala lang connection yung cellphone ko. Ang signal yung cellphone ko. Walang ano. Kamatis, kahit isa lang. Wala, ang manang kamatis.
15 ata ang isa eh. Okay. Anong ulam natin dyan, paring Jason? Sabi ni Kuya Ruben. Kamansi. Kamansi po, Kuya Ruben. Tawagin sa amin, ub-ub. Kamansi. Napakadali lang naman itong... Ano? Eto po, yung gantong gayat is lalagyan ng sabaw. Ito, yung medyo bata-bata pa siya. Hindi ko Mura pa magulang. Ilalagay ko sa sardinas. Lagyan ko ng kalamansi. Ito naman na medyo magulang na. Gatayan mamaya. Pagluto naman ng ng sabaw, napakadali. Ganito lang. Lagay mo na dito. Pakuluan, palambutin. Lagyan ng sibuyas. Luya. Kalamansi. Asin. Pwede rin patis. Para mas masarap na. Patis. Ganyan lang. Ate Cherry, hello daw po. Sabi ni Kuya Hawk. Ano nangyari dito sa cellphone ko? Parang hindi ako magkakanin ngayon. Hinay-hinay ka. Parang gusto ko, gulay lang kakainin ko ngayon. Diet yarn. Ganyan lang siya. Tapos lagyan, napakadali. Lagyan na natin ng tubig. Galing sa Pasig River. Sabi na galing sa Nawasa. Oo, galing Pasig River. Hello sa Dito na lang. 11. Ma, dito? Dito. Kasi papakulaan mo naman. Team Hamog. Sabi ni Kuya Ruben. Wala pa yung presidente tsaka yung founder ng Team Hamog. Wala pa si Kuya Danny tsaka si Kuya Benji. Baka silent lang si Kuya Benji eh. Wala pa yung sili. Parang nakakalungkot kumain ng gulay na walang sili. Mas nakakalungkot kung may sili ka. Wala kang gulay. lalagyan. Nakakalungkot yung may sili ka, wala kang ulam. Pwede ba yun? Ay, thank you Kuya Bern. Thank you po. Ano yung sinasabi ko pag may nagpapakulay? Thank you sa maagang pamasko. Thank you, Kuya Bern. Salamat Kuya Bern, thank you. Thank you po. Vice President ng Team Hamog, pasok ka. Huwag ka muna mag-silent yan. Inaantok pa ata yun, Kuya Hook eh. Ay, thank you, Kuya Ruben. Thank you so much po. Salamat. Salamat po sa maagang pamasko. Parang makakahabol yung revenue ko. Parang nahabol talaga. Tamad ako mag-comment kambal. Sabi ni Kuya Romel. Wala si Kuya Benji. Kumusta kaya si Kuya Benji? Baka Busy yun. busy ba? Baka Inunahan ko napuyat na. lang si Bro Ruben. Ay. Thank you. Kuya Bern, Lolo Rob... Ay, ano yun? Kuya Ruben, Lolo Bro Bern. Bakit naging lolo na si Kuya Bern? Yan. Ganyan lang po yung pagluto Yay, niya. meron rainbow kahit gabi. Sabi ni Ate Che. Salamat Ayan, po, Ate salamat. Ami, yung Vice President ng Hamog. Ano posisyon mo dyan, Malinis Kuya ito, Ho? ma? Malinis ito. Yes. Ganyan lang po siya. Papalambutin. Pag malambot na, ilagay ko na itong sardinas. Oh. Para hindi siya Ligo, baka naman. para hindi siya maduro. Oo, dapat malambot. Pang last. Siyempre, tulong na tayo. Mag-gaya tayo. Lolo tawag sa akin ni Kuya. Kusina. Lolo tawag sa akin ni Kusina. Ay, Ate Ching, sabi ni Kuya Romel. ni Kusina ba? Ay, kaya pala. Kaya pala. Ate Cheng, sabi ni Kuya Romel, na medyo puyat-puyat pa atain si Kuya Romel eh. Nawawala ang presidente niyo, Kuya Romel. Dating viewers lang. Pag ganito, syempre, hindi na to pwede kasi bulok na siya. O, tanggalin mo yung bulok. Nalamog Pag ata. mga bulok na sistema, tanggalin. Lolo talaga, bro, burn. Aray ko.
Hindi pa ba tapos yung drama mo, bro Romel? Ano ba dinadrama ni Kuya Romel? Medyo nalilate na naman ako sa mga ano ah. Busy sila YouTube upload. Sipon ko ah. Sarap nito. Sobrang Dami- liliit lang na Alam nagagawa mo ko. yung ganitong ano. Hello, bro Hawk and bro Ano Burns. Sabi ni Kuya Maki. Pag ganito na yung naalala ko nung bata-bata pa ako nagluluto si mama ng mga gulay na pang pantinda. Tapos ako yung nagbibinta. Hindi ko alam kung hanggang kailan drama na to, bro. Ba't may drama? Teleserye. Teleserye yarn. Kala ko sa live lang, Temarji, yan kanina. Ate Ching, ganyan thank din. you. Ay, Ate Cheng, thank you so much, Ate Cheng. Sa pa-rainbow. Thank you so much. Thank you sa inyo. Bro Maki, hello daw po. Sabi ni Kuya Bern. Mahina katawan ko, kaya tamad ako mag-comment. Tamad wala. ko yan, ha? Basta nandyan ko kayo. Basta nandiyan ka, Kuya Romel. Minsan sinashoutout ko yung mga silent viewers. Ate Cheng, thank you po. Kasi Sabi alam ko ni nandyan lang kayo nakasubaybay. Kumusta dragon mo, Kuya Romel? Salamat, Ate Cheng. Sabi ni Kuya Romel tsaka ni Kuya Bern. Oo nga, bro. Bern, di ba? Tito Kambal, silent viewers ako kay Jenny kanina. Sabi ni Kuya Ho. Tawa si Kuya Bern. Kasi ngayon lang nakapag-live kasi pag nakikita ko kasi pwera na lang kapag nagla-live kami na biglaan. Hmm. Nakita ko Welcome daw, sabi ni Ate pag Cheng. nakita ko sila na naka-live, yan ako nagla-live para di mahati-hati yung viewers. Kaya kanina, habang mag-live ako, wala pang naka-live. Para di naghahanap, saan na kaya sila? Nagtatago-taguan sila pag nagkakasabay na nakapag-live eh. Ate Cheng, mataas ba BP ko? 184/117. Mataas na ba yan? Hindi ako maalam sa ano eh. Kaya talaga mga lolo mahilig sa silent viewers. Mag-silent viewers pala. Kuya Maki, hello. Mataas ba yun? Mataas na ito kasi pa 200 na eh. Pasok, team Kasangga members. Uy, si ate Yoli kaya kumusta? Magkamustahan tayo. Tsaka si Mamay, hello. Sa lahat, Kuya Bruce. Si Kuya Bruce, tsaka si Lahat ng mga pumasok nung naka-challenge ako. Kuyang Emmet. Hello. Kuya James Q. Kuya James Q din. Nasa ano na ata? Di ba magbabakasyon daw yun? Sa Batangas ata siya. Tito Kambal lupit ni Chi kagabi sa'yo, sabi Romel. Huwag ka magalit. Kiss me, sabi. Ate Vilma. Hello. Wow, Kambal. Stress ako, bro. Mataas daw po yun, sabi ni Ate Vilma. Ruben, mataas po yun, sabi ni Ate Vilma. Asawa yan ni Kuya Roque. Nakita ko yung tortoise ni nila Kuya Roque. Ang mahal pala niyan, Ate Vilma. Sinend sa akin ni Kuya Roque. Nag-send si Kuya Roque kay paring Jason. Minumulto ata yung cellphone ko. Bakit? Nagpipindot mag-isa. Pasensya na po kung yung account ni Hailey yung gamit ko. Baka may biglang ma-delete na comment eh. Bakit? Baka ginagamit ni Bibi. Hindi ko alam eh. Minumulto eh. Account kasi ni Bibi yan eh. Biglang nagpipindot siya. Baka may ma-block na comment dito eh. Ba't sabi pindot? Hindi ko nga alam eh. Minumulto na. Yes, mataas yon, sabi ni Ate Cheng. Uminom na ako. Claudine. Ay, hindi ko Ate Vilma, mamaya bagsak na ako malamang. Yan dati BP ko, kuya. Napasok akong ER. Sino?
Pero ano po, hindi ka naman po na ano, hindi ka naman Kuya Bern nahihilo or ano, Ano? or something. Kasi mataas na daw yun eh, yung BP na yun. Hindi ako pwede ma-ER bro, lipad ako kali bukas. Pa-check ka muna kaya Kuya Bern. Baka, paano nga nito? Thank you. Hello po, Sir Ruben. Sabi ni Kuya Maki. Opo, Kuya Bern, pahingan nyo po. Ay, mataas daw po yun, Kuya Bern. Sabi nila Ate Vilma tsaka ni Kuya Ruben. Okay pala minsan mag-silent viewers, minsan nakakatulog ka ng din malayan. Sino? Sabi ni Kuya Romel. Kuya Kilo, Benji. tapos ang bigat ng balikat ko. Ay, naku, Kuya Bern. Ganyan nangyari kay Papa eh. Di ba? Hindi sa tinatakot ka namin, Kuya Bern. Pa-check mo muna po. Huwag ka lang kabahan. Kahit Kasi na lalong tataas yung ano niya. Ganyan nangyari kay Bianan. tinago ng tinago yung nararamdaman. Pa-check muna, Kuya Bern. Tapos nung itinakbo ko na sa ospital, ano na pala eh. Buma- Mga ilang oras na lang. May May stroke na siya eh. Kasi pag sabi sa amin dun sa ospital, kailangan na i-confine yan kasi ilang oras na lang stroke na yan. Yun nga. Nakatulog lang si Papa dun sa ospital pagkagising niya. Stroke na talaga Stroke siya. na siya. Pati ito, Alin? Oo, kasama yan. hihiwain. Mamaya na yan. Basta ilagay mo lang dito, ako bahala Ang niyan. daming buto eh. Ayoko Diyan na. mo. Pa-check ka muna, Kuya Ruben. Ay, Kuya Bern. Namamali na tuloy ako. Pati ako kinakabahan eh. Punta ka muna ER, please. Sabi ni Ate Cheng. Baka na po mild stroke ka po. Pa-check up na po kayo. Naku, last punta ko sa ER. 5 araw ako, hindi pinauwi. Yan yun. Ganun po talaga. Kaysa bumagsak ka. Mas madami pang ano, Kuya, ano. Kasi minsan, dati kasi ako nag-ano na rin po ako, nag-high blood na rin eh. Pero nagpapacheck muna ako bago ko nag-inom ng gamot kasi minsan kasi parehas yung tama ng low blood tsaka ano. Nagpa-check ng nagpa-BP siya. eh. Mm. Hayaan nyo na, Kuya Bern, na mag 5 days kayo or ano, baka Maganda nga yun, ano ka. maagapan yung ano. Magapan. Mahirap na, baka sa bakasyon ka pa maano. Mm. Magpa-check ka na daw po, sabi ni Ate Cheng. Mas madaming bakasyon ang magagawa mo, Kuya Bern, pag mas malakas ang katawan. Baka nga sa stress mo talaga yan. Mahirap na stress sa Eh, work. ganyan na ganyan talaga yung ano ni Papa dun. Mm. Yan ah. Gusto nang dalhin niya kami sa ospital, ayaw. Tapos nung siguro nararamdaman niya na masama na talaga, yun, umiiyak na. Dalhin niya na sa ospital. Yun, huli na ang lahat. Siya na nagpipilit dalhin sa ospital. Na-stroke na. Pagdala ko sa ospital yun, Ako 6 hours nakahiga sa ospital. Sabi ni Kuya Ruben. confine nyo na Sa yan. edad po kasi natin dapat dito maas ng 140 ang dugo. Sabi ni Ate Vilma. Asawa po ni Kuya Roque, si Ate Vilma. May kasama ka dyan, Kuya Bern. Wala na talaga si Kuya Bern. Pa-check ka muna, Kuya Huwag Bern. ka lang kabahan ko yan, Bern. Hindi kasi maiwasan yung kabahan. Hindi. Para ma-level yung ano. Ma-level yung dugo kasi pag kinabahan ka lalong tataas yan. Tingnan mo kapag nagpa-BB ka. Pag kabado ka, napakataas ng dugo mo. Tapos pag bagong kain, tapos galing sa lakad, mataas yun kasi yung dugo mo nagsisirculate pa ng gusto. Pagod pa. Tapos kumakabog-kabog pa yung puso mo. Kaya dapat pinapahinga muna. Wala, mag-isa lang ako. Salamat sa alala. Weldo, uminom na ako ng emergency meds pampapapa. Katubig. Tubig lang po. Tubig ng tubig.
Tsaka try nyo po pag konting pahinga, pag medyo okay na, magpa-check po talaga Kuya Bern. Para sure na makapag, ma-enjoy nyo talaga yung mo bukas. Yung pahinga nyo po bukas. Ang hirap may stress sa work. Lalo na yung ka-workmate mo is tagapagmana ng kumpanya. Hirap pag ganyan. Naranasan ko na nung nasa company pa ako. May mga sip-sip na kasama. Baka na-stress to sa mga ka-work niya si Kuya Bern Ang hirap kalabanin ng mga tagapagmana. Oo. Tagapagmana Pag may mga ganyan kasama. Tagapagmana Yung sabi na yung trabaho kaya. Yung kasamahan, hindi. Ang dami nakakapag-resign dahil sa kasamahan. Hindi naman sa trabaho. Alis na lang para walang Mangunguya na lang ng bawang. Ay, pwede rin yan. Bern. Nguya ng bawang. Pero ng meds Yung iba kasi mas madami din ang hindi kaya ang bawang. Ito ginaganyan. Dire, kay po Ikaw ba? Basta pag may matigas namang balat na ganito. Yun yung balat ang tatanggalin. Oo. Tapos yung buto, iwalay mo na lang. Gawa nga lang, una natin yan na ilalagay. Nguya lang ng bawang, sabi ni Kuya Ruben. Bro, Bern, pahinga ka muna. Ingat palagi, Bro, Bern. Sabi ni Kuya Maki. Sa akin naman, yung technique ko niyan, Kuya Bern, pag dalawang yan. Kapag nararamdaman ko na mataas yung yung BP ko kasi nagmamanid yung dito ko. Ginagawa ko yan, kinakagat ko yung labi ko tapos hinihila ko yung tenga ko. Hanggang sa uminit. Hanggang sa uminit yan. Ganyan lang sa akin yung ko. Baka hindi naman high blood sa inyo. Ay, sa'yo. Hindi, blood ako pag mataas. Tapos punta na ako niyan sa nung natrabaho Check ko. up. Pag nakapagpahinga ka ng konti, Kuya Bern, pa-check up ka na rin po. Malapit na kumulo. Kaya dapat. Health is wealth nga. Tapos bro, Maki, may tinapos lang. Tapos higa na din ako. Ano po yung higa nyo, Kuya? Kuya Bern, di ba dapat hindi higang-higa? Nakaupo ata dapat yun. Tapos Parang medyo nakasandal lang. nakataas ba yung paa? Tapos tubig ka muna bago matulog. So huwag mong isipin, baka kabahan ka. Huwag mo pong isipin lagi. I-relax mo lang yung pagkaramdam mo. Pero mas maigi ata mag 911 na Kuya Bern Kasi wala ka pa namang kasama. Ka na magtawag ata ng mahirap kasi. Yun yung mahirap sa mga sa ibang bansa. Pag medyo malalayo ang kamag-anak talaga. Manila. Maulan ba sa inyo? Di ba pwede, mas mabilis ang 911 sa ibang bansa kasi sa atin Yan sa Pilipinas? Pag, Yan sa Pilipinas, pag 911 ka, patay na. pag nag 911 ka dito, pagpapasa-pasa 50-50 ka na niyan. Wala. Pero at least may 911 kahit pa paano. Kahit pa paano, may tatawagan lang din naman pupunta. Kaya dapat sariling sikap pag nandito ka sa Pilipinas. Tulad mo sa atin, hindi Lahat. naman sa pag sabi-sabi, kwento ko lang. May ambulansya naman doon. Tatawag. Kaso manggagaling pa sa bayan. Oo, tatawag sila. Pero pag nalalaman ko, huwag na kayong tumawag, nandito yung van. Pag may gasolina, ito na lang. Kung wala, gasolina nyo, ako nagdadala.
Parang yun si Ami. Ako taga-dulo doon. Oo. Yung sasakyan namin, kaya yun sinisikap namin ipaayos. Kahit gumastos kami ng gumastos. Kasi pag may emergency talaga. Yun talaga yung ginagamit ng barangay sa amin. Ako Tapos, nagdadala ng mga ano doon. minsan, nagbibigay talaga sila. Kinukuha. Kaso hindi namin kinukuha kasi sabi Dagdag namin, nyo na lang kayo sa pang na lang nila, pangkain na lang Gamot. doon. Gamot, ganyan. Pero pag walang gasolina, yun, pinapagasolina nyo talaga. Pag walang-wala din kami. Kaso Walang-wala bibihira. Talagang, talaga, naglalaan talaga kami ng doon. Panggas. Kasi makikita mo Paayos talaga ng sasakyan. Kaya, Kaya makita mo pang manginig yung pasyente. ang dami na lang dinala nito ni parang Jason. Minsan, mga alas 2 madaling araw. Oo. Ayun, ang sukin niya doon yung batang maliit Makulit. Yung pamangkin ni Kitty. Minsan, Yun. yung mga anak. Karamihan, yun nga, emergency talaga, na-stroke din. Stroke. Tapos madami na din. Kaya, masaya sa puso na nakakatulong talaga. Sasabi pa yan sila na kala ko mabagal tong sasakyan nyo. Kala nila kasi matanda na tingnan yung sasakyan. Mabilis Pero, pala to. Siyempre ako, emergency. Kaya saan ka sasakyan na emergency? Mabagal. Kaya alam yan ng mga taon pag mabilis yung sasakyan, oo. emergency yung sakay niya. Madami na emergency doon na natin. Pero dito, tawag mo ang 911, 3 to 5 minutes lang. Sabi ni Kuya Ruben. Huwag mo isipin ang... alin? Kutsara. Kumukulo niya. Kuya Berno. May sinasabi si Kuya Romel, nag-reply gano'n. Huwag mo isipin ang sapa kasi bro, burn. Sabi ni Kuya Romel. Baka nga doon ka na... Baka doon ka ba na-stress, Kuya Bern? Buisit na, sabi ni Kuya Bern, buisit na sapa, ayan. Sabi ba? Kasi napupuyat ka doon eh. Sabi ni Kuya Bern, wala daw siya. Joke lang. Sabi ni Kuya Bern, wala siyang hilig sa sapa. Bakit ganyan, Kuya Bern? Magkatapres po kayo yung gamot na binababad sa ilalim ng dila. Sabi ni Pakita mo. Ate Vilma. Ayun na po yung kamansi. Lapit mo. Ay, wait lang. Medyo magagalaw lang po ng konti. Dahan-dahan lang natin kasi si Kuya Bern baka mahilo. Ayan na. Ayan na yung kamansi, Palalambutin lang siya. Ayan lang natin yan. Ayun. Kumukulo na siya pero... May patis dyan. Ayan na. Mapalambutin lang tapos titimpla. Ayan. Ate May Vilma, sili pa bawal na yun yung iniinom ko. Yun yung kapalit. Ay. Sabi mo, Kuya Bern, wala kang hilig sa naliligo sa sapa. Sarap ulam ni Jason. Kami isdang tanga lang. Sardinas. Isdang tanga lang ang ulam. Meron din, lalagyan din po yan ng isdang tanga. Sardinas pala ko lang yan. Hindi, masarap din yung sardinas. Lagyan mo kalamansi. Oo. Sarap yan. Tsaka asin. Sa akin yan, nung nasa pa ako, company, kung nagtitipid ako ng ulam, yung mga kasamaan ko, yung ulam nila, dalawang order. Yan igado, may bangos pang prito. Magkano yun? 30 pa noon. O 60. Sa akin, sardinas. Ano pa lang to, 18 to eh. Marami pa. Wala nga. Kaya nga ako nabibwisit eh. Sabi ni Kuya Bern. Tapos si Kuya Romel Hindi tinatamaan si Lolo Bro Bern basta makita. Ginisa. Ginisa na Masarap talbos ng yun. abot. Hindi tinamaan si Lolo Bro Bern basta makita ko lang yung sa live malakas na yan. Seryoso na usapan nyo, kaya tawa ko din minsan. Ay, thank you naman Kuya Romel sa patawa. Tama yun, tama yun. Para Relax, makapag-relax relax. si Kuya Bern.
Tulog na si Ate Ching. Happy lunch to all. Lunch po tayo mga kapatid. Sabi ni Baka Kuya Ro. kumakain na si ano. Ate Nalungkot Ching. yan si Ate Cheng kay Kuya Bern. Saka si Mama ni Jay. Shoutout kila ano. Busy ata si... Kuya Jaime. Hindi. Si ano. Si Ate ano. Guanson. Ay, si Asawa ni Ate Kuya Sos. Catherine. Ay, kumusta na pala kaya yung kapatid ni Ate Catherine? Pumasok siya sa ano eh. Nasa hospital yung kapatid niya. Kumusta kaya? Ilang days na Hindi, din eh. nangangailangan sila ng donor sa dugo eh. Oh my God. Kung ano lang talaga. Ako kasi di pa ako pwedeng mamigay ng dugo. Kasi nakaabang din kay Ami. Pero kung, kasi baka biglang operahan to, baka kulangin yung dugo. May dugo pa kami na isang bag dun sa ano, PGH. Baka kulangin. Naghahagilap pa ako niyan. Kasi di pa ako niyang pwedeng kuhanan. Yung ngayon, pwede kong kuhanan sa ano. Kaso nga, nakaabang kay Ami. Sila sa Sapa pumupunta pag gusto maglibang si Kuya Roque sa gubat. Mm. Sabi ni Ate Vilma. Shoutout kila Kuya Jesus at Ate Catherine. Kumusta pala? Oo. Nangangailangan sila ng dugo eh. Nakakita ko yung post nila sa Facebook. Kasi doon nga sa atin, pinamimigay ko lang yung dugo. Di ba dun sa ano, sa Nung nangailangan sila Kuya Gatcho, yung asawa ni Kuya Gat? yung doon sa ospital, di ba binigay ko yung ano, nag-donate ako para ano, mabayaran nila yung dugo na kinailangan nila doon sa BMC. Tawa si Kuya Romel kay Ate Vilma eh. Gubat resto bar. Ay! Yun lang. Ala, Kuya Roque. Nabisto ka, Kuya Roque. Hello sa 12. Happy lunch time sa Pilipinas at Naros na buma? dinner sa ibang bansa. 12 na, sakto 12. Grabe. Ang bilis ng oras eh. Mamaya-maya matutulog na naman. Kailangan natin maaga matulog. Yung labahan. Matutuyo yan. Makakapaglaba pa tayo naman. Kasi maghapon pa naman tayo bukas. Hello, si Tilo yan, di ba? Shelo. Oo. Shoutout kay kay Kuya Sam. Kumusta kaya din si Kuya Sam? Ang dami nating namimiss ha. Comment ka Kuya Sam. Kung Kumusta? nandyan ka po, kasi silent viewers ang Kuya Sam. Oo. Kumusta na? Baka nasa ano na rin to si Kuya Sam. May live ban pag Saturday. Sabi ni Ate Vilma. Gubat resto bar. Makitawa na rin. Sabi ni Kuya Maki. Oo bro, Maki. Pero pag yung buto mo ng ano, sama mo na lang siya. Iiwalay ko ang paggayat kasi medyo matagal eh. Nasusugat ako. Kailangan may sangkalan. Nakagutom mo sila. Ay, yung sinabon, konti na lang, matatapos na rin yun. Ito, mamaya to eh. Lalambutin kasi yan. Ito. Pangit yung magkainin niya na ano. Telo, kumusta ka na? Diyan, napanood ko vlog ni Alamid. Sabi ni Kuya Bern. Telo, kumusta ka daw? Hello sa 11 viewers. Nagdi-dinner na yan si Ate Cheng. Ano dinner mo, Kuya Bern? Si Kuya Ruben, ano kaya dinner? Subukan mo nga yung laman. Kung malambot lang sa kanila, sa inyo. Hindi mo tinakpan. Hindi na kasi aapo yan eh. Hinalo mo halo. Oo. Yung sa ibabaw na lang po kasi pag yung sa ibabaw malambot na ibig sabihin mas malalambot. Inalo mo man yan. Mabilis pa po ka. Mabilis pa nga. Kaya nahagatin mo ako eh. Hindi maano lang tayo din eh. Hindi mo pa gusto.
Tigas ba? Sumasalabang ang gigil. Maapaw ba? Oo. Hindi naman yung aapaw. Sige. May lang gigil. Hello sa 11. Wala na si Tilo. Tumatawa yun si Tilo. Ganyan yan pag napapansin ng kumin niya eh. Tumatawa. Ang kinikilig siya. Hmm. Tumambay pa yan si Tilo bago tayo umalis eh. Dumaan yan sa bahay. Kasi sinabi mo sa akin. Oo. Doon pa rin, tumuloy kila nanay. Malipat-lipat. Pero sa inyo dyan, Tilo, umusta na ang chika babies mo? Diyan, sabi ni Kuya Maki. Magulang na nga ito. hello sa lahat. Matigas na to. Kailangan ng mahaba-haba Kaya nga palambutan. dalawang yung ako eh. Pwede ba ito i-pressure cooker niyo? Wood. Karni. Yung matigas to eh. Lusaw to. Losang ko. Nababaan mo lang yung minutes. Kuya Bern, okay po. Diba? Ang tipid naman ng reply ni Tilo. Bakit titiktok yan? TikTok siya. Hmm. May TikTok account to si parang Jason. Parang Jason din po ang pangalan. Pwede niyo pong puntahan. Pwede nyo pong i-visit. Ngayon lang siya nakakapag-post eh. Nga ano pa siya eh. Lahat ko itatry. TikTok. Hindi pa dapat 1K ang followers mo sa TikTok bago ka nakapag Live. live. 800 pa lang yung ano ko sa TikTok. 81. Ay, 81. 81 pala. 800. Hello sa 9. Pasensya na at medyo tayo. Yung lasa mo tabang. Wala pang lasa. Ha? Wala pa. Ay, kunti na lang maasin. Medyo may na siya eh. Walang pampalasa na lang ang ulam. Daming buto nito. Pero Ito nga paborito ko dyan. Sa toast. Pero yun natin, gagayatin natin. Yung buto. Pero unahin lang ito. Ganyan. Doon nga sa baras yung nagluto nga nito. Nagluto ka nito? Oo. So siya at ibigang naggayat. Hmm. Sarap nito. Buto. Ako nagbalak. Wala na tong sahog-sahog. Diyan mo malalasap ang tunay na gulay pag walang sahog. Parang Jason, kamansi ba yan? Ginagayat mo. Opo. Opo, Kuya Mulsi po Maki. ito, Kuya Maki. Ang gata. Gagata ang Gata sa kamansi. kalaga ito. May linaga na. Ay, kukuha pa pala ng kalamansi sa labas, no? Wala na sa rib. Wala na. Pero baka mayroon sa rib. Ay, wala na yun. Wala Inano mo yung na kagabi. magamit. Kuya Bern, how you feeling na? Sabi ni Ate Cheng. Nag-aalala yan si Ate Cheng, Kuya Bern. Dami. How could you say you love me? All you say you need me. Came to make me heart. So big. Saan ka ba dinala ni Kuya Romel at na high blood ka? Isa. Sa sapa ata. Ito, feel ko umi-epekto yung nagamot. Ay. Sabi ni Kuya Bern. I-relax mo lang. Pero feeling ko kailangan din magpa-check talaga. Mag-ER ka na, Kuya
Burn. Para mas sure. Kasi mahirap ang ano, may gala ka bukas eh. I can't say I love you so. Ano yung sapa? Ay naku, pinipilit ako manood ng naliligo. Yung sapa. Parang ilog, Ate Cheng. Si Kuya Bern na magpapaliwanag sa Ate Cheng. Tumutulo yung ano. Ang sungo mo. Yung sipan. Eleven viewers, hello. 7 viewers, hello po. At thank you po sa lahat na pumasok. Like. At sa 9 viewers na nag-thumbs up. Thank you po sa inyo lahat dyan. Live muna. Wala pang pang-upload. Siyempre, thank you sa sa Nagpakulay. pakulay. At sa lahat ng Sigurado ka ba na blood ang tumataas sa'yo? Sabi natin, Cheng. Ang naughty natin, Cheng. sa lahat ng nanonood sa aking vlog. Tumatawat na si Kuya Bern. Thank you sa inyong lahat. Pwede niyo pong panoorin yung mga old vlog. Tawa sa Ate Ching. Katulatin mo ito. Banat niya, tawa niya din eh. Ito, tinatanggal to, di ba? Alin? Oh. May banat din sa Ate Ching. Tumama sa sarili niyang banat. Iyo, Ate Ching. You, Ate Cheng, that's yucky. That's so yucky. Ate Vilma. Billy Kuya Labog. Ay, Kuya Billy. Parang Jason, Ate Ami. Hello. Ay, Kuya Billy. Kumusta ang buhay-buhay, Kuya Billy? Kumusta ang work? Eh, kasi ba naman? Yung sabi ni Kuya Bern, ew, Ate Cheng, that's so yucky. Yucky yarn. Uy, bro, Billy, hello daw po, sabi ni Kuya Bern. Subukan mo ma. Hmm? Para malagay ka na ito sa Brother Carlo, hello, musta na po? Sabi ni Kuya Billy. Ma. Try mo na ma. Bro, Billy, hello, sabi ni Kuya Maki. Si Kuya Makbal kaya, wala na. Kuya Benji. Tahimik Kuya Benji ngayon. Anong nangyari? Ang presidente ng Team Hamog wala. Wala na Ate Ching yung nangasar sa Ate Ching. Ito, pinapatas ang BP ko ni Ate Cheng. Ate Cheng, oh, ikaw ang dahilan ng pagtaas ng BP. Akala ko sa sapa. Tumataas ang BP. Naging puyat si Kuya Benji kay Ate Margie eh.
10 minutes pa. Palambutin ko. Kaya mo. Singot ang singot. Kala ko wala nakasama. Pumunta kami sa Bro Billy. Ay. Ano? Kala daw niya wala si Kuya Billy kasi siya ata niyayaya ni Kuya Bruno pagbakasyon niya. Anong ako? Eh wala naman sa padin eh. Sino tayo singot? Baka masingot natin sila. Tawa din si Kuya Bern yan. Tawa ka lang muna Kuya Bern. Habang bumababa ang BP. Pasko na naman. Malapit na naman yung Pasko. Grabe ka naman. Uwa! Hindi pa nga natatapos yung January. Parang ngayon ko lang na-feel na mabilis yung January. 11 days na lang. Ay, 11 month. Pasko na naman. Parang ngayon ko lang na-feel na mabilis yung January. Lalo pa yung February. Ang February, Konti sobrang lang. mabilis lang. Piyesta sa inyo na. Hi, Kuya Billy. Sabi natin, Cheng. February 7, pista sa amin. Bahay nila mama. So, ano ang ganap? Wala. Wala lang. Ano kasi mag-graduation kasi ang mga Kapatid ko. kapatid niya. Kaya wala mo ng hindi. Wala na rin anak na. Wala. Bro, nagpaalam ako kay Mrs. Di ako pinayagan. Sensya na bro, sabi ni Kuya Billy. Anak na. Ay, Kuya Bern. Bro, nagpaalam ako kay Mrs. Di ako pinayagan. Sensya na bro. Patay tayo dyan, sabi ni Kuya Bern. Wala talaga kasama si Kuya Bern magbakasyon. Ate Cheng, hello po. Tapos Kuya Billy. Ano ba yung gustong sumama kay Kuya Bern? Si Kuya Romel ate eh. Nasubukan mo muna ito ba? Hindi pa yan, konti pa. Another 3 minutes. Kumusta kayo si Kuya Sa Sa? akin kasi okay na yan eh. Hindi kailangan malambot na malambot. Kasi wala kaming meeting. Hello sa 10. Kumusta kaya si Kuya Sam? Kuya Sam, comment ka po. Kumusta ka na po? Kasi ngayon, Nasa ngayon hospital na kasi siya. yung surgery yun. Ngayong month yung surgery ni Kuya Sam. Pwede okay lang gantong hati. Huwag mo. Ano ako? Ay, hindi na ba? Ginalinyan mo. Huwag mo ganyan eh. Binabalatan ko lang. Parang masarap ano. Ngatain. Hello. Kasi ngayon yun yung ano eh. Yung surgery ni Kuya Sam ngayong ano yun eh. January. Kumusta po? Para mapasyalan ka po namin sa ano. Bukas. Bukas na pala tayo mag-check no? Oo. Sana makauwi na muna tayo. Ako nga, di ko iniisip yan mo eh. Kasi pag iniisip mo na makakauwi ka, tapos pagpunta mo doon, nagpag-check up, hindi pala, masasaktan ka lang. Hindi, minamanifest ko na. Iba ang manifestation. Tulad nung ano, tulad pag sa trabaho, akala mo makakauwi ka na, walang overtime. Yung pala OT ka. Bro, brother Romel na lang isama mo. Oh, ay nasa Malaysia si Kuya Romel eh. Naku. Nasa Malaysia yan si Kuya Romel eh. Pag hindi pa rin, balik ako dun sa ano, dun sa Laguna.
Ganun lang naman yun. Saka di naman, Pwede ka naman umuwi. Sunduin mo na lang ako. di naman magugutom si baby doon. Anong gagawin ko doon? Sa iba ako dadalhin yan sa Bicol. Sa Bicol talaga yan. Sa Sorsogon maganda mamasyal, Kuya Bern eh. Kaso maano eh. Ang ganda ng daanan papunta sa amin eh. Kita mo sa balita, Kuya Bern. Dinaanan Madbad Jula. Sabi ni, ano, 2 oras. Ano mo? Ano yun? Ay, sorry. May pangkal-pangkal na. Hindi ito ano ba? Alas 10 na pagod. Saktong-sakto. Oo mo lang. Grabe. Kaya kung gano'n lang, bilhin mo ito sa Hello. Sapa sa correct. Sapa sa Bicol. Eh, ang daming sapa pa naman doon. Pili ka lang ng sapa. Ang sapa ng may ano, bato. Pwede na siya. Gatin mo nga. Ha? Okay din. Isang araw. Ayoko doon ate Ami. Si Heart lang makikita ko sa Sorsogon. Sabi ni Kuya Bern. Yan siya bro. Oo, kaya ito. Pwede na? Mm. Sabi ko sa'yo eh. Tusok ka ng tusok. Tikman mo. Ngayon ano, lasa? Maalat pa? Sakto na yan. Lagay mo sardinas tapos konting patis pa. Konting patis tapos sardinas. Wait. Ayun, sardinas. Madaming ano doon. Hot spring, kuya ano. Kuya Bern. Sa Sorsogon. Tapos nandun yung mayon. Kaso, pangit pala yung mayon ngayon. Nagaano yung mayon eh. Nagagalit. Gusto ko lagyan ng ilaw eh. Ganun ba yun? Gusto lang. Daming sapa dyan sa Sorsogon. Sa ano yan? Donsol ba yun? Pinuntan mo? Erosin. Irosin pala. Pala. At spring, hanbinon. Saan? Nasaan yung kalamansi ko? Ay, oh. Wait lang, kukuha ako sa labas. Nasaan yung gunting? Nasaan yung... Lalagyan ko ng kalamansi. May tanim sila sa labas na kalamansi. Ano yung gunting? Kalamansi. Lagay ko na yung sardinas. Hello sa 8 viewers natin. Thank you po sa inyong lahat. Sana bro Romel yung sapa may 2 bangka. Sayang talaga kung pinapayagan lang sana ako, di lang sapa ang mapupuntahan natin. Di lang pala sapa. Isang araw.
Yan, nahimbay na namin yung mga gulay. Mamaya naman itong gabing lulutuin pero ginawa ko na ngayon. Para mamaya, magluluto na lang. Dami. Dami yan. Diba? Nyug na lang yung nyug na lang yung nabili. Tapos yung gulay, fresh na fresh pa. Dami oh. Kulang nga yan yung kulang yan yung gata na yan. Dami oh. Halos puno. Pero mas masarap nito kung may yung balat ng baka, kaya kalabaw. Sasahog. Mas maraming sili. Sarap. Ang kainan. Hello, nakuha na ako ng kalamansi. Ito mahal. Tanim nila. Yan. Tapos, sobrang easy na lang luto. Dalawang lutuan yan. Yan. Yan kasi. Dami. Kulang po yung kalamansi natin. Ano yung muna nga? Para makakain na sila. Para lutong na. Kunti na lang. Kunting-kunti na lang. 0701. Mag-ano lang ako. Magpapak lang ako. Yes, bro. Ano sabi? Kuya Born, siguradong masaya ka na at bumagsak na. Huwag kang makulit. Sabi ni Ate Cheng. Nag-alala tuloy kami, Kuya Born, na medyo okay na yung ano mo. Kailangan na talaga magpunta ng Sapa, Bro Born, para bumaba na yung dugo mo. Pupunta sana tayo, Brother Maki, Bro Carlo. Ayos, Bro Born, normal na blood mo. Dahil sa gamot, Bro Maki, temporary fix. Pero Kuya Born, mag-ano ka pa rin po. Magpa-ER ka rin po talaga. Tapos wastong tulog. Hindi, pag stress ka talaga, kahit anong hindi ka rin Tulog? Oo. Ano ka ba? May na-stress bang nakakatulog? Huh? Ganyan ka ba pag na-stress? Nakakatulog ka? Ano ba hindi? Inom alak. Tulog. Wait. Sige, mo dun sa Konti na lang. Madudulog yung Pahinaan mo muna yung apoy. Konting-konti na to. Pipigain na lang. Kumapit ka. Hello. Sige, pwede na ako mag-silent at okay na si Kuya Bern. Sabi ni Ate Che. Sige, sige kaya po. Magpahinga na rin. In-stress ako. Nadidelay yung mga project ko. Tinatamad. Natatamaan pa bakasyon ko. Baka maudlot. Ate Cheng, napipikit na din ako. Kuya Benji talaga, parang bumabawi ka Benji Kaya Tichi. Kuya Benji nagsasilent ngayon. Ikaw may stress, Kuya Bern.
Sorry bro Romel, kakarating ko lang dito sa Bulacan kaninang umaga. Sabi ni Kuya Maki. Oh? At yung maya-maya po, siguro mag-iinda rin kami para makapahinga na rin po kayo. At baka mamaya pag nagluto ako nito, itry ko kung makapag-live o i-vlog ko na lang. Depende Kasi po ano. pag nag-live ko mamaya, magigising pa sila eh. Kasi gabi na sa amin. Yung maya-maya pa. Kasi 7 p.m. na sa amin. Siyempre maraming salamat sa nagpukulay. Thank you, Kuya Malaking Romel. tulong po yun. Thank you po sa inyong lahat. At makakadagdag yun. Kasi mahina yung ano ko ngayon. Pero okay lang yun. Ito napakalaking tulong yung pakulay ninyo. Pero alam ko di tayo makaka... Ano ngayong buwan? Sa Feb. Oo, 20 pa lang eh. Ano pa yan? 100 yung ano minimum. Pero okay lang. Walang problema. Oo, yun na okay yan. Upload lang tayo ng Uy, upload. si Kuya Bern. Uploadan ko lang para sa susunod. Thank you, Kuya Bern. Ano ba yun? Thank you po Kuya Bar. Sa susunod na buwan, makadadagdag naman yun. Napapatong-patong na lang yun. Thank you, Kuya Bern. Hindi okay, Maki. Lola Bern, thank you. Wala si Kuya Benji. Pinapatawa ko, Kuya Bern. Ay. Wala si Kuya. Nag-withdraw ako dun sa site. Thank you Kuya Bar. Thank you, Kuya Salamat po. Bern. Thank you so much po. Sagay ko na. Mamaya pagkakain na mag-upload. Para makapagpahinga si Kuya Bern. Oo. Pero Kuya Bern, bago ka matulog, magpa-emergency ka na ako. Okay na? Lagay ko na? Lagay Oo. na ka. Lagyan mo. Lagyan mo siya. Parang kulang yung kalamansi. Feel ko na. Kulang yung kalamansi. Pag kulang, dagdagan natin. Wala nang kalamansi eh. Wala na ba? Hindi, okay na. Walang magagawa. Walang pumunta ka pa na palengke. Kailangan kasi maasin yung asin eh. Sino yan? Kailangan ka na eh. Sino yan? May sinip ako dyan tira kahapon. Sa atin lang. Yo! Hindi naman ako nag-withdraw dyan mama sa pupo. Basan mo? USDT gamit ko pag nag-withdraw. Umalit tayong kamay ko eh. Masabi ni Kuya Robby. Pinapanood ko vlog ni Kuya Noli nasa 100 Islands. Ay! Ay, Ay, thank you, Ate Hindi Che. natin Cheng. Matutulog na lang sa ating Cheng. Ate Che, matutulog ka na lang, Ate Che, talaga. Dito, kambal naka-silent ako, kumakain ako, sabi ni Kuya Ho. Nagpalipad si Kuya Bern. Sabi ni Kuya Roque, salamat bro Roque, sabi ni Kuya Bern. Heart pa si Kuya ano eh. Oo, Tito Kambal. Tito Yorn. Tito si Kuya Ramel, tapos si Kuya Bern, Lolo. Maanin mo naman. Ay, papatayin ko na Oo, pala. maluluso yun. Tapos ano mo sila? Tinikman mo? Hindi pa. Tikman ko. Asan yung kutsara? Kutsara, yun. Thank you, thank you. Napakaangas ng luto talaga. Tingnan nyo. Kuya Bern, sana, kapit ka lang Kuya Bern ito. Baka mahilo ka kasi dadalhin ko yung camera. Tingnan nyo Gumagalaw naman. yun. Ang luto niya talaga. Grabe ba? Ayun no. Mga patsambang luto lang yan. Hindi yan patsamba. Kasi yan talaga yung ulam talagang babalik-balikan. Sana nga may sili oh. With sardinas Mayroon yan. nga doon. Kunin mo, ilutuin mo yun. Wag na Masarap sa na ano yung na lang. sili. Naluluto eh.
Salamat Ate Cheng. Salamat po Ate Cheng. Sabi ni Kuya Billy tsaka ni Kuya Bern. Kuya Ramel, Kuya Hawk, Kuya Roque, Kuya Maki. Pakibantayan si Kuya Bern, please. So, nagsasilent kasi yan Kuya ay Ate Cheng. Kaya hindi mo talaga malalaman kung saan yan pumupunta eh. Kung saan sapa Patayin siya. mo naman. Kung saan sapa yan pumupunta eh. Ano mo na? Sige. Mamaya na ako tapos ko na to. Oo. Wait. Ikaw, sumabay ka na rin. Hindi, ibibigay ko lang sana yung ano. Ito muna. Para makakain. Tanggalin ka. Tanggalin na lang sila. Kumuha ng kain. Mainit eh. Mamaya na tayo. Sabay na tayo? Oo. Po, kain po kayo. Ginagawa mo naman akong bilanggo, Ate Cheng. Dami bantay. Eh, pag maghugas ako ng kamay, magdadagda ulit mamaya. Mamaya na kami kain. Kaya na kayo, yung mainit pa. Masarap yan na mainit pa. Ano yun, ipaghain ko lang sila ng pagkain. Basa-basa. Ito pa. Basa. Ay, doon. Parang medyo malaki naman. So, nakita yung ano ko. Kasi na. Dami bantay. Opo, Ate Cherry, malakas din si Lolo Brown. Basta nandito tayong lahat. Sige, Ate Cheng, alam ko kung, ano daw? Alam ko kung saan yan tatambay mamaya. Baka sumakay ng barko papuntang Sapa. Baboy na. Langka, baboy. Ano sabi ni Roque? Sabi na Kuya Roque? Baboy na native yan, yung langka. Baboy. Baboy yung tawag natin, di ba dyan? Ikaw din, Kuya Billy, he. Sabi ni Ate Cheng. Ay, alam na Ate Cheng kung sino yung magkakaano dito eh. Ay, ayaw ko ng sapa. Di ko alam yan. Ate Cheng, oh, di daw nyo alam. Sasamahan ko lang siya, Ate Tol Cheng. Julius, shout out kay Tol Julius. Ay, oh, kumusta kaya si Kuya Julius, si Ate Marlies? Magtanan daw sila eh. Di ka na pumapasok sa live Tol Julius. Kumusta kaya sila? Si Ate Maris. Tara doon tayo sa taas. Kulit ka. Sinamahan ko nga sila, Ate Ching, pero Tara sa taas. putol. Tama. Wait lang. Tama ba? Pero hindi ako tumingin. Meron akong pinakawalan, Hindi ko ma-scroll yung comment niya. Wait lang po. Madagta yung kamay ko. Lagyan ko lang ito ng sabaw para matakpan, para mainit pa din. Tapos Para na. mabantayan daw. Ang init. May binayaran pala. Yan na. Para mabantayan daw. Ayan na po, Ma'am Maria J. Ayan Kuya na po. Rocky, Ate Vilma, Ate Ito Ching, yung ate Kuya Bern. Kuya Born, Ate Kuya Cheng, Robin, Kuya Romel, Kuya Hawk, Kuya Billy, Kuya Maki. kayo Ayan lahat na. dyan. Yan o. Tara, ay, Sarap hindi yan. kita eh. Napakasimpleng ulam. Ate ah! Ito kasing gulay na to, kailangan masarap talaga siyang lutuin. Pero, yun naman talaga, kung gusto mong matikman yung Wait, kung kukuha ko pagtsatsagaan mo kasi madagta. plato nila. Pero ako, talagang gusto kong lutuin. Mas mahirap din itong akitin kasi malambot lang yung puno nito. Habang mainit-init pa. Ito na ang ano natin yung buto. Yung titirahin. Oh, parang mamaya. Hindi mo dito. Maluluto na lang. Di ba ito tinatanggal? Yun na, balat lang yan. Anong meron ba sa sapa? Sabi ni Kuya ko. Si Kuya ko, ikaw nga ata nagdadala sa kanila. Parang napaka-inosente nila. Ikaw ang Mamaya nito, ma. Hallelujah! Kuha ka doon mga sili mo. Sa katasa, higop-higop tayo mo. You know? Wait lang. Ma, Wait lang. Baka nalagyan to. magpapapak lang ako. Hindi ako magkakain. Yan, ano eh. Tasa.
Kasi may silo din sa rito. Bakit pa? Sa baso. Tasa lang, yan yung tasa. Magpapapak na tayo. Ayun na. Maliit. Ayun. Maliit naman sila. Ayun. Ay! Umatik ko na lagyan ng ano. Ano nga, baka mapagkawalan ko kung ano. Ano? Ano ba? Yung ano nga. Ano mo sila, may silo doon. Mamaya ulam natin. Kumuha na naman ito ka. Bibili ko naman ako. Ano? Saan mo nilagay sa freezer? Hmm. Yung isa mo. Sira ang isa. Ano lang muna. Pwede pa ba ito? Hindi, ito na lang. Kahit alin yung basta sili mo. Hello sa 12 viewers. Mega love shoutout. Hindi ka pala kakain ng kanin. Pisayin mo na din sa tasa. Yeah, copy. Kuha ko na naman. Yan. Pati ikaw na rin. Dami niyan. Tapos mamaya magluluto pa nito. Hatiin lang. Alin? Pati Ito. yan. Isa mo, ubos mo na yun. Para mamaya ang gabi ka na. Yan, maubos na yun. Para di masayang. Hello sa 10. Talaga lang bro cook. Parang si Kuya Hook talagang magdadala sa kanilang lahat. Totoo ba, Kuya Hook? Ikaw, Shoutout kay Kuya Dani and Kuya- Ate Ami. si Ate Ann. Gusto niya ano. Shoutout po sa inyong lahat. Si Kuya Jojo Kuya, kumusta din? Silent lang si Kuya Jojo ata. Silent lang. Kasi baka busy rin. Kamusta na kaya asawa niya? Siyempre, shoutout kay Miss NYC. Hello. Hello po sa iyo. Sabag lang ba? Ingat lang po ka palagi. At sana laging malakas. Kayong lahat, syempre. Oo. Yung lahat. Sana Kuya healthy Bern, lagi. pagaling na Kuya Bern. Healthy. Pa-check na Kuya Bern ha. Sige mo gulay. Oo, syempre. Babad ka rin ito. Magkirap na. Ayun na. May sili. Ihalin mo. Kain po tayo. Papak. Papak. Ate Margie, hello po. Upo. Excuse me. Pakain ka dyan sa Ate Ana. Doon sa Ate Margie. Kuya Bon, hello sabi na Ate Margie. Kuya Ruel. Si Ate Margie baka alam niya yung sapa. Hindi na naman. Walang alam sa Ate Margie niyan. Ay, may alam yan si Ate Margie, pero ano, madaming alam Kuya Billy ko ay. Madaming alas yan si Ate Margie eh. Pero well, alam ko, ako pa ba ko, di ba? May alam yan si Ate Margie. Si Margie, pahinga muna ako. Ba? Sige po Kuya Romel. Kain na kayo. Si Ate Cheng, tsaka si ano, si Kuya Ruben, tsaka si ano, Kuya Bern, ang ano nila dinner. Ito. Sila pumigo. Saan po ba nilalagay yung mga ano? Ito oh. Yung balat mo. Hello sa 12. Bok. Shoutout sa Team Pahuay. Kamusta na kayo?
Nandyan naman si Kuya Romel. Bok, nawalan ng sapa. Yung, nawalan ng tubig yung sapa. Subok mo. Wait lang. Nawawala yung comment section ng cellphone ko. Yan, Kaya, andyan ka naman Kuya Romel. Basta may dumating, aalis ka. Ate Margie, hello daw po. Higop tayo. Sipon. Grabe. Ilang pa ng isang sili. Pampaano to? Pampatanggal ng ano yun? Amats. Yan. Pampatanggal ng amats ng alak. Oo, uminom. Okay na okay, Kuya Bern. Sabi natin, Margie. Anong chete, Margie? Japong. Hello po. Mega love shoutout pa rin dun sa Insta White mo. Hello! Kuya Jabong TV. Hello. Po, Japong. Welcome po sa aking live. Japong. Ate Margie, Bro Romel. Sabi ni Kuya Japong. Baka na... Charot po kay Japong. Ay! Naghahanga. Cellphone mo. Kabasa nga. Bro Billy, charot kay Japong. Hay, sabi ni Ate Margie. Nagluluto po ako kay Japong na ano. Naglaga ako ng kamansi. At mamaya mag-ano maggagata. Bablog din si Kuya Japong. Nasa US din ata to si Kuya Japong eh. Nasa US ka din po ba, Kuya Japong? Nasa US din to si Kuya Japong. Nagbablog din siya. Shoutout kay Japong. Subscribes din natin siya mamaya. Bro Roel, nag-love shoutout. Sa Dubai. Iba pala connection nun, mama. Nasa Dubai po. Yung iba connection nun. Nasa Dubai dun pala si Kuya Japong. Ano sa mukha? Mamaya subscribe ka po namin. Salamat. Pag naka-ano. Jaketan mo kay Yung Japong. naman din na Kuya lang yan. Japong. Wait lang po. Lagyan natin ng ano, moderator. Relax ka lang, Kuya Romel. Dapat okay ka lang lagi dyan. Ay, hindi ko alam. Ay, yun. Ay, sorry po. Ang sarap. Sabi ko sa'yo eh. Ang sayap-sayap. Ayan na. Kuya Japong, oh. Hindi nakita to ni Kuya Japong. Kamansi. Ayan na po, oh. Yan yung sinabawan. Sinabawan siya na may, ano tawag nito? Sardinas. Ang cute ng tasa natin. Ano naman? Wait lang. Mayin ka. Panay singot tayo eh. Bro, Makay, bukas na tayo pupunta ng Sapa, sabi ni Kuya Bill. Sige, alis na kami Ulan? puntang ospital sa apo ko, sabi Ulan? ni Margie. Kaya nga, Ate Margie, bibihira na pa akong mag-comment pa rin. Kaya na kayo bang mainit pa? Pap Bicolano, ako parang Jason. Ay, Sino? si Kuya Japo. Oh? Sa Bicol din siya. Saan po sa Bicol kay Japong? Relax ka lang Kuya Romel. Dapat okay ka lang lagi dyan. Sabi ni Ate Margie. Marami niyan Pangasinan. Sabi ni Kuya Japo. Alam niyo ba, Sapa ayon balita na sagap ko. May white lady daw dun. Nakala ko ba? Sorsogon, Sorsogon. Saan ba Sorsogon? Erosin?
Ano dito mo? Nakababa mo. Oo, nag-ano yun, naghahangin. Sorsogon. Saan po sa ano? Kasi napuntahan ko po sa Sorsogon yung ano eh. Si Rosin. Pumunta kami dun sa Barcelona. Ganda dun sa... Oh, Doon sana kuya Tapos, magandang pumasyal. San Binon. Ang problema lang yung sasakyan kasi baka di, yan. 3 hours ba? O kaya yun. Kaya ang sakyan. 3 hours ng sasakyan. Wala mong papahon dun eh. Tapos yung Paquito Diaz. Dami pinuntahan namin dun. Sa Barcelona, maganda doon. Barcelona. Di, yung Barcelona, ano lang naman yun eh. Dagat lang naman yun. Dagat tsaka may sinaunang bahay doon. Pero dun sa ano, yung parang, yung sunod. Bro, Japong, asan ka sa Ma- Bicol? Ask ko yung- lang. Ako nag-PC, doon yun eh. Oo. Tapos yung lake nila dun, ganda talaga. Gusto ko pag pumunta ulit dun sa Sorsogon, yung tipong dun ka matutulog talaga. Overlook. Oo. Ginawa namin. Preto Bugyan. Diaz. Oo. Paquito Diaz. Pakito Diaz, Preto Diaz. Oo. Yung pag pumunta kami doon eh. Alas 4 bumiyahe na kami. Motor lang sila. Motor. Tapos nasiraan pa. May ano doon eh. Yung Alas 6 nasa Sorsogon City pa lang kami. Alas 6. Nakarating kami sa Erosin. Ano na eh. Tanghali na. Kasi nasiraan. yung Sorsogon na ata pinakamagandang ano pasyalan sa lahat talaga. Sorsogon talaga. Sa Bicol talaga. Tapos yung kalsada, wala kang masabi. Kala mo ano, 4 na kalsada yung magkatabi. Kala mo, runway ng ano, aeroplano. Ganda. Naging governor dyan si Chis eh. Sorsogon City ka pa lang, masabi mo na. Rapo-rapo Albay. Si Kuya Maki. Si Kuya Maki. Sigara Rapo-Rapo ka. May minahan dyan. Rapo-Rapo Albay. Mapupunta sana ako dyan. Sinasama ko nung tito ko na The best. operator ng bako. Yan sa Rapo-Rapo na yan. So sabi niya, sama ka sa akin. So, pwede ko. Inaalok niya ako dati kasi tuturuan niya ako para maka-experience ako nung bako. Tapos, pag marunong na raw ako, Pwede mag-apply. i-apply ako. Experience lang ako. Kasi alam ko kaya mo to kasi operator ka ng ano, forklift eh. Hindi naman ako nakasama. Rapo-rapo. Minahan yun, yung pagtatrabuhan niya. Yung ginto daw kasi yan, sa, ano lang, nababaw daw. Akala ko sa ano sa norte ang ano. Hindi lang, iba lang norte. Yung norte, kailangan mo pabutasin yung lupa. Rapo-rapo. Yung grader daw. Okay, sige, hanapin natin. Nasa Dubai pala si Kuya ano. Japon TV. Saan sa sabi mo? Sa Preto Diaz nga daw. Hmm? Preto Diaz. Ano nga, Preto Dia, Paquito Dia. Basta may Diaz. Preto Dia. Yan yung lumang bahay. Akala ko Barcelona yun. Hindi. Yung Barcelona, lumang simbahan. Yung Barcelona. Sa gilid ng ng dagat. Lumang simbahan yun. Okay. Yung Preto Diaz, yun ang dadaanan lang yun. Nakita ko lang white lady, nagkasakit ako bigla, bro belly. Sabi ni Kuya Romel. Ang dami ng drama ni Kuya Romel ngayong panahon. Batang may kawayan ako, bro Maki. Ay. Ayan, si ano, taga Bulacan yun eh. May kawayan. Diyan yung tito ko nakapangasawa eh. May kawayan Bulacan. Diyan siya namatay, diyan may living. Diyan yung mga pinsan ko nakatira. Padua yung apelyido ng tito ko kasi sila mama Padua. Kalimutan ko yung apelyido ng ano yun. Asawa.
Lalong tumutulo yung sipon ko dito sa pasantabi po. Mainit, may sili. Sabi ko nga sa'yo, ba't di ka magkanin dyan? Papakin mo lang yun. Tingnan mo, inubusan niya na. Ito yung ulam na kahit ayaw mo na gusto mo pa. Alam lang nila reaction ko habang kumakain. Pakita ko ba? Pakita ko ba yung ilong ko? Tapos maanghang pa. Naku. Kulang pa nga yung sili. San Pedro talaga. Sabi ko sa'yo. Pag mahina kang magsili, yung sili pinakang gulay na. Nagpaluto ako doon ng bangus. Sili atang haba. Pero yung Hindi, sili yung sili ano. Ginahit ganyan, no? Yung sabaw mo, mapula na. Tapos nilagyan pa ng siling haba, ginayat pa. sarap sumayab eh. Pinaluto ko kay Nonoy. Pinabakal ko siya. Nagdagan mo na ng ano sabaw, baka di mo na kaya yung anghang. Di mas mataas ako magsili sa'yo eh. Ala ka bro, na sobrahan. Wait lang, tumutulo talaga. Sabi na. Oh my God. May galaw siya, bro, Roque. Yan, taga Bulacan yan, si Kuya Roque. Ano? Kung kailangan ng kanin. Oh, Ikaw, kumain ka, kakain ka ng kanin. meron sila doon na. Nandun yung kanin. Eh, pagkatapos si ate. Anong baliktad? Parang ayaw ko nga kumain ng kanin. Pwede Sige, lang ako kahit lang. konti. Kailangan ko kumain ng kanin. Bakit? May suman naman dyan eh. Hindi ko wala akong energy pag walang kanin. Kahit konti lang. Ang gusto ko nito ngayon, kasi hindi ako nakatulog talaga ng gusto dun sa ano, Laguna. Gawa nga ng, usok pala yung nakawan dun eh. Nanakawan nga, di ba? Nanakawan yung pinsan mo eh. Noong nakaraan pa yun, ilang buwan nang nakalipas. Pero inulit nga. Inulit yun. May nanakawan doon, katabi nila motor. Kapag sabi nila na ano, may pumapasok daw dun kasi nakita dun CCTV. Bakit hindi sila naglalagay ng alarm? Sabi nila na gano'n, na wala namang taguan ng gamit. Baka kakumanaka yung cellphone ko sa kanyang Isang CPU lang yan, talagang isang sabay yung yan. GoPro. Naka-split ka lang. Hindi ako nakatulog ng gusto. Yan yung gusto mo maniwala sa atin. Mahirap pagpatulog-tulog. Nandito! Yan. Si JJ. Kasama mo, di sample lang mo. Iiyak yan niya. Tingnan mo, baka may nababago. Jompong, hello, sabi ni Kuya Rini. Hello, Kuya Rini. Parang nakumain si Kuya Rini ah. Kumain o umidlip si Kuya Rin eh. Para nainitan yung tahi ko sa ano. IT pack yung Nakakadami na tayo. Yung buto, yung ginagawa po namin is binabalatan yung buto ng Ma, nakatikim ka na ng ano, kamansi. ng puro buto lang nito na ginataan. Oo. Yung puro lang talaga. O Oo. baka nilaga. Ini, lahat na ata ng klase ng luto ng Yung buto kamansi. lang. O yung ano, buto ng sitaw. Oo naman. Na puro buto lang. Magtatanim kami dati ng sitaw. Si nanay, dinadala kami. Sitaw, talong. Tapos yung sahog ng buto ng sitaw. Alam ano mo ba lang, yung talong? yung Parati, dilis. Ay, naku. parati namin ulam yan. Tapos daming sili. Tapos tinanong pa kung bakit parati daw ulam namin talong. Hindi nila alam. Sinasabi lang namin favorite yung talong. Pero di nila alam. Yun talaga yung yun lang ang available na ulam.
Kain ako, nagluto. Tapos, Ano? jumebs agad. Daming buto eh. Iwalay ko na lang kayo. Isang luto, ano Yung lang. buto mo. Para ano, mahirap eh. Ano, Gusto mo kasi pinipili ko to eh. ito, mapipili mo yan. Shout out mga brother ko. Kaya pag ako Saan? nag-ahin ng buto, ayoko Meron pa nang ba? binibiyak-biyak yan. Meron pa ba? Wala na. Eh, gusto ko to eh. Pinipili ko nga to dati nung andito na si mama. Pinapagalitan lang, huwag mong piliin. Kasi yung viewers na yung iba kasi nanananghiin na din. Saka pinakalma lang ano. Pinakalma yung BP ni Kuya Bernie. Ano Kuya Mamaya Bernie? mo, ano na. Mamaya pagkatapos ko na ito. Malapit na. Mag-out na rin po ako. Siya Siyempre, po. salamat po sa inyong lahat. Bro Rene, hello. Kuya Rene, hello sa ating ano bagong viewers, si Kuya Japo. Nagbablog din si Kuya Japo pala. Taga ano siya? Taga Dubai. At mag-i-edit din. Para ma-upload yung niluto ni Ami kahapon. Panoorin niyo po yung vlog ni Ami. Vlog mo. Siya nag-vlog doon sa channel ko. Pagluluto niya. Siyempre maraming salamat muli sa nagpakulay at sa mga pumasok. Yung mga silent viewers. Thank you. Kuya Thank you, Bern, thank okay you. ka na Kuya Bern? Asan si Kuya Bern? Ma'am Maria J. Shout out po sa inyo. Maria J. Nawala syempre. Loko-lo. Joke. Bro, hinay-hinay lang ang kain ang puso. Ingatan. Ingatan mo daw Kuya Rene ang puso. Ano? Parang Jason, sino ba si Japo? Si Japo po. New viewers po, Kuya Rene. Parang Jason silent na una ako dumating kasi si Bro Rene. Hello Bro Rene, joke lang. Mauna na ako mga brothers, Ate Cheng, parang Jason, Ami hindi na kaya ng mata ko, tulog na ako. Hindi po. Panalo na yung gamot. Ay, Mag-out na rin po kami Kuya, no? Kuya Bern. Kuya Salamat Bern. muli po sa pakulay mo po. Kuya Bern, Sa thank inyong you so lahat. much po. Ate Ching. Pahinga ka po, pag ano talaga Kuya Bern, pag hindi na talaga kaya, wag kang mag-atubiling, tumawag sa 911. Ito na. Kasi Yung mga mahirap. binalatan kong buto. Napakarami. Kasi Ate Ching. Take care Kuya Bern. Yun. Yun. Bye Kuya Bern. Babay na rin po kami. Magbababay na rin po Oo. kami. Mag-ano na lang. Kakain pa tayo. Saka, para makapagpahinga na si Ate Cheng, saka si Kuya Ruben, saka si Kuya Bern. Si Ma'am Maria J din Dami. po. Balak nga itong lutuin na ano eh. Pahinga ka din po, Ma'am Maria J. Oh, may jet lag pa daw si Ma'am Maria J. Pahinga po kayo. At sana ma-enjoy mo yung ano, yung munting mga vlog natin. Sana. Huwag kayong magsasawa Manood. manood. Kahit pa ulit-ulit na yung ano natin. Abang-abang na lang po kayo kung ano siya resulta na Sana. naman doon sa PGH. Bukas, ipag-pray nyo kami. Makauwi na. Makauwi. Mayroon na Kawawa iiyak. nung anak namin. Naiiyak na ang aming bebe. Namimiss ni naraloto namin. Papa, namimiss ko na yung luto nyo. Ang tagal nyo na. Tapos ang akala niya, may trabaho kami dito. Sinabihan pa na ano yun sinabi? Ma? Natawa na lang ako eh. Bakit? Sabi na akin, bakit wala pa rin kayong ipon? Ang tagal nyo na dyan. Kung nagpapagamot kami, may pinapabili. May pinapabili. May favorite kasi siyang bilhin. Hmm. Ay, pasalubong. Kasi yun, yung kapatid ko ang nagpasalubong na una. Nagpasalubong ng yung cookies lang naman na yung Pero bibili naman namin yun. paborito niya yun, yung tig 140 na cookies. Yun, ng binibili namin. Tapos yun sabi niya, Mama, pasalubong ko ha. Yung cookies, di ba? Tapos, sabi ko, ano pa?
May pinapabili siya pero talagang yung karaniwang pinapabili ng mga bata na ano. Yung Bye-bye na Basta- Kuya Rin. basta sobrang ano niya. Sobrang hindi ko po pwedeng sabihin yung pinapabili niya kasi hindi talaga kahit ordinaryong tao parang hindi yun kayang bilhin. Tapos sabi ba naman niya, akala ko ang tagal nyo na dyan, wala pa kayong ipon. Akala niya nagwo-work kami. Welcome Mr. Japong, sabi ni Ate Cheng. Bye Ate Cheng, brother malapit na. Initin. Rest na rin ako. Bye Ma'am Cherry, sabi ni. Bye-bye na tayo. Sige Thank po. you so much po sa nagpakulay. At pahinga na po kayo Ate Cheng. Si Ma'am Maria J. Bye-bye. Kuya Mamaya Japang. ulit kung makapag-live kami o i-vlog ko na lang yung pagluto. Thank you so much po. Bye. See you. Gagata ako. Manalig lang kayo. Kay Apo na Sereno. Yun, lagi Sabi po. ni Kuya. At lagi kami dumadaan doon, Kuya Rocky. Pagpunta, pag-uwi, para magpaalam kami ng uwi o ano. Lagi kami dyan sa ano na yan, ayun na sa akin. Apo. Siyempre kasama kayo doon pag kami pumasok doon. Ayan, bye-bye. Thank you sa 13 viewers. Salamat po sa inyong lahat. Bye! Mag-bye-bye na muna sila. Para alam nila. Bye! Magaling ka Kuya Bern ha.